Lolods, tapusin lang namin to. Next game, ano muna kayo pag ano? Next game na lang ako. Ano, wala pa lang kala. Oh, meron pa, meron pa, meron pa. Meron pa isa. Meron pa isa. Ooh. Thank you. Sakay in full speed. Sakay sa 70 miles per hour na sasakyan. Down yung isa. Down pangalawa. Dun sa dito. Dalawa oh. Wala akong airstrike.
Tagalot na lang ako sa mga napatay niyo. Para malinisan, walang ebidensya. Ito, plates, lads. Naparinggan ako tuloy. RAM 7. RAM RAM 7. 7. Saka PKM. Iniwan Iniwan ko na yung sniper ko. Naka-sniper ako kanina eh. Ayun, The Bridge. Tapusin ko lang to. Sige, poprotektahan ka namin. Hanggat sa abot ng aming makakaya. Suicide. Suicide ah. Para tapusin ko lang para hindi nakakaya sa kanila. Dito Dito babagsak yan. babagsak yan. Dito babagsak. Layo. Layo.
Mag one game muna kayo, Lods, para ano. Baka ano naman nainip na kayo sa paghihintay eh. Marami ng airstrike yan. Nahulog pa ako. Oy, Hoy, nasa baba. nasa baba. Dito. Dito. Oh, May May isa akong nakita eh. Isa. Isa. Walang mic yung mga ano, yung mga kasama ko dito sa ano, sa stream. Hindi niya nadinig. Uy. Hindi ko na nakuha yung ano. Sige, Lord.
Load out, Load out, load out. load out. May ano ba doon? Buy Buy station dito. Natakpan ng ano? Ay, doon pala. Natakpan pala. Wala. Wala. Malam ba? Alam ba? Ano lang yun? Tapusin ka na. Para sa akin Para sa akin na yung satchel. Unahin Unahin ka na para sa akin na yung satchel. Yung Yung pinakataas, pinakataas ha. Iwanan ko Iwanan ko yung pera ko dito. May May pera pala dito. Utang Utang ng aim yan. Potato aim. Wala, Lods. Wala akong napatay eh. Wala akong napatay. Pang support lang talaga. Lapit na, Lods. Di ba kayo nag one game? Yan oh. Walang lakas ni Wake oh. 853 08530.
Papasama sa win. Papasama tayo sa win. Oy! Hoy. Lord, salamat. Samahan ko lang yung mga ano. Tropa peeps. Lods, munti ka na naman nakachamba yung mga kasama ko. Zero kill pa naman tayo, zero kill. Binuhay ko nga sila. Ano? Zero kill na back to back yan. Zero kill back to back. Lolo ko yung ano. Diyan sa uli. Wala. Nanonood lang ako. Nagdala ng ano. Ng... Yan lang ang ano ko. Nakachikan na ba? Nakachikan na ba? Hello? Mic check. Walang lumalabas na ano, na icon dito na yung parang speaker sa mga ulo natin. Low. Ganun pa rin. Hello. Oo nga no. Hello. Mic check. Di pa Di pa nakapamingwit. Pinaghintay ko ba kayo, ano? Sorry, Lods. Ako panalo na eh. Kayo na lang. Oo eh. Unang game kasi nakaya naman pag umalis pa ako doon ng ano eh. Pakisama lang. Pakikisama lang. Haba na pahinga nyo ha. 3 oras yata. Naghintay. 3 oras ka naghintay yata eh. Yun lang. Yun lang. Nakatulog na. Ay, farmland? Okay. Ito?
Mike. Mike. Yo. Yo. Sana Sana all. all. Ano ba? Dapat sa atin. Ito dapat sa atin. Ito. Ito. Pag Pag hinahabol na ng mga kasama, yung kalaban, ano. Uy. Uy. Load out. Load out. May nagpausok. Nagpausok. Yun ang kalaban. Yun ang kalaban. Salamat, Mayor. Lumindol pa. Lumindol. You do not give the eyes to the enemy. May stuck, no? Wala, matumal. Matumal. Sirain na natin yan. Sirain na natin yan. May threat si Carlal. Nasa buy station lang eh. Malapit lang. Buy station.
Pera. Buy station. Mic check. Most hunted. Most wanted. Ako lods. Mind control, mind control. Parang si Yuri, ano? Binaril ko na para mas sigurado. Hindi pa lods. Mas ba yun? Meron pala dito eh. Yun. Ice water pre, ice water. Ice water lang. Ice water lang ako. Ice yellow. Ice yellow. Ice yellow. Ako na dyan. Dyan pala kayo lahat. Kala ko na. Susunod na, magpupush na yan. Pupush na yan. Malapit na, malapit na. Mamatay yan. Saan ka, lads? Oh, shit. Sa taas nga.
Doon sa pinto. Down, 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 down. Oh, shit. Dali pa ako doon. Ayos, ayos. Nice. Sugulag pa. Napatay ni, ano? Sino nakapatay sa kanila? Nice! Patay.
Salamat, Mayor. Salamat sa pabuhay. Oh shit, doon pa sana. Doon pa ako na ano, lumapit eh. Wala pa. Pistol, pistol, pistol. Yo, thank you, lads. Salamat sa... Yo, salamat. Salamat sa paplato, Mayor. Pangkain. Yo, salamat sa mga donation. Thank you. Uh, tag, taghirap ngayon eh. Wala, wala akong ano, heartbeat sensor. Ito, Lods, kung gusto, balik ko na yung baril mo. Ah, sige, sige. Oh, sige, sige. Oh shit, iba to. Iba pala yun. Saan na kayo? Tulog muna. Gamit ko yung kay ano, gamit ko yung kay Makoy. Late na pala ng circle eh. Mas maraming building dito sa left eh. Ay, hindi. Pwede nating sabayan yung gas. Tapos load out tayo. Hindi ba pwedeng mag-parachute diretso doon? Ah, yun lang. Ibagsak tayo dito sa ano. Pwede, pwede tayong bumagsak dito. Kaya dito. Lods. Yan dyan na. Recon? Kunin ka? Hindi na. Sana mabuo pa ako. Kailangan na din tumakbo. Masyadong ano. May kalaban sa left side.
Sige, lods kayo. Hoy, kunin mo na yung baril mo, ano? Hindi, ayos lang, ayos lang. Nakakuha ako ng FFAR. Munition box kayo? AR lang, AR lang. Kahit isang round lang, pag ano. Salamat, salamat sa mga donation. Dalawa kami dito na yung makoy sa likod. Hindi na yung gas. Ready na tayong tumakbo. Science, science. Nakikipaghintayan kasi yung nasa taas natin. Oo, advance tayo. Dapat pala inakyat natin, ano? Di ko rin naisip yun. Si Papi. Wala rin. Hmm. Kung wala lang yung mga ano,
Pakimonyanyo. Matcha. Matcha. Pabuhat. Pabigat, pabigat. Papi. Wala na natin mag-chicken. may, may last pa. Pampas. Sana all. Hindi ko alam eh. Nasa baba na ako eh. Tataas na lang ako dito. Hoy. Sana all. Hoy. Very popular pala yun eh. Lapit lang. Nasa isang sakayan lang yan dito. Load out na ba? Gamitin ko na ba ito o ano? Hindi pa fully loaded dito eh.
May pa-drop. Tirahin na yan. Wala. Binaril ko lang yung ano. Wala na ba? Tara. Panalo na to. Wala palang buy station dito. Meron pa dito. May ammunition box ako. Uy! Uy! Sa building na pinanggalingan natin. Pinanggalingan natin. Oh, saan yung pumatay sa akin? Thank you, Lods. Thank you. Meron pa? Ito, bahala. Hindi ko na ibabaka agad eh. Kasi may kalaban eh. Pakipin, Lods. Hindi ko makita. No visual. May bala dito ah. Sa red. Patay na eh. Tara, sugurin natin. Ay, nag-dimite na ba? May hindi pa nag-loadout sa atin ah. Uy! Uy! Uy.
Wala na, zero na. Ano yung RAM 7 ko? Ay, sa akin na pala eh. Okay, down. Ah! Ang dami naman. Si Carla. Dito kaya? Nag-load na kayo dyan? Sige lads. Sa pool. Hoy, sa ano? Right side. Down. Ay, baka may pera yan, baka may pera. Pag, pag naka-zoom yata eh, mawawala yung pangalan eh. Oh, wala akong bala. Kuha lang ako. Oh, hindi akong pera oh. Pera oh. Ay, kulang pa. Yung kaya bangkay ng ano, bangkay ng kalaban. Ready ka? Oh shit, drop mo yung pera. Dinig kita. Kaya mo pang i-drop yung pera? Hindi na. Wala na, DC. Goodbye my friend. Malayo pa, no? Sige. Oo nga pala. Ano makalabas? Sayang, oh. Pwede naman nating restart eh kung... Sayang. Isa lang yata yun. Yun. Yun lang ang napatay, ano? Wala na. Sige.
Try na yan. Wala na, Lods. Hindi. Nandiyan pa rin siya. Ay, 600 na lang. Ito, may mga baril dito. Mga loadout. Loot lang ako dito. Konting pera na lang kailangan eh. Ayan, na-DC Lods. Sabi niya. Pusin lang namin Lods. Looted. Dito kaya. Ayos lang din. Hindi naman yung... Oo. Tama. O yun. Balik ako sa taas. High ground. Busy ba? Nandiyan. Uy! Ang lang. Ito. Muntikan pa ako namatay. Paabangir na. Galing yan. Sige. Tara. Loadout tayo. Balik tayo sa taas. Ay, hindi na pala. High ground sa... May plates ako extra. Ay, ano. Plates dito. Toast. Okay, taas tayo. Wala bang ano dyan? Tawag yan. Yung gamit ko rin pala to. Ghost din ako. Kulang 100. Dito 4K yun. Dito kaya. Di pa looted.
Oh shit. Sige, sige. Tikan pa. Ah, shit. Ah, shit. Ah, shit. Pwede na tayong bumili ng, ano? Ay, wala pala. Hindi kaya. Mayroon din sana sa likod ko. Bumaril pa talaga eh. No? Science. Loads. Science loads. Yaw. Oh, may nawala, may nawala. Kompleto ba? Nawala, nawala. Bakit? Bakit? Bakit ganun? Hindi. Ay, tala lang. Check ko. Baka napindot ko lang. Hindi naman eh. Invite to... pwedeng restart ko lang tong ano, game saglit. Mabilis lang naman to eh. Eh,
Low, low. Low. Okay. Knockdown na ba? Ano yun? Wired sa'yo? Wired. Wireless. Kung kung ganun bili siya ng mahabang Ethernet cord. Yun lang. Yun lang. At saka pag may nagda-download din Eto na. Baka makapamingwit pa Baka makapamingwit pa ng Mic. Mic. Wala pa rin yung mga labas na speaker na Ay, kanina pala. Mic check.
Yan. Yun nyo lang. Pwede, pwede. Saan, saan ba yun? Hindi pa kami nagkita. Pag, nag, pag nagkita kami, patay yan. Nice, nice, nice. Tara, tara. Dito. Ano dyan ba? Meron ba dyan? Oh, sige, sige, sige. Dito. Wala dito. Wala sa akin. Walang tao dito sa akin. Wala. Laglag ko na sa waterfalls. May bumagsak yata. Galing gulag. Hindi, nasa orange. Sa may orange. Parang sa orange eh. Hindi pa masyadong looted eh. Hindi pa masyado. Linot ko oh. Yung ibang part. Nice. Yung scavenger, kunin natin. Punta tayo sa kabila. Umalis na. Kinuha lang yata yung helicopter yan eh. Hindi rin yata looted. Ah, si Green?
Papatayin ko na yan. Nag-i-invite si Cloud90s. Dagdag natin pag gusto nyo pang maglaro eh. Okay. Sinabi ko tapusin lang. Why? Yes. Why? Yes. Why? Yes. Meron ako nito. Si ano? Si Carlisle. May message ka, tapusin lang. Mic check. Sige, maglakad na lang ako. Magana. Tara. Para matakot na yung kalaban. Ayos. Magano na lang ako. Hindi na ako mag-snipe muna. Kayo muna. Selfie ba? Okay. Ito, sobra. Hindi pa looted ah. Nangyari? Ammunition box? Gusto niya ammunition box? Ay, naibagsak ko na eh. Yung ammunition box eh. Oo. Satchel dito. Oy, Lodi, Dexter. Instant. Si Insanity. Tara. Hindi ko alam gagawin ka eh.
Saan ba tayo? Pwede rin, pwede. Tara, wala naman tayong ibang contract dito eh. Shout out, shout out. Shout out, shout out. Uy! Ayun, munti ka na nahulog sa ano. Hindi sumabit eh, na? Precision pa, oh. Oh? Yun lang. Pwede naman nating restart eh. Baka maano, baka makulog yung router mo. Ano? Hindi na yata, hindi na gumagalaw eh. Banggain ko kaya. Baba mo yung pera. Wala na, sige. Tara. Wala na nga. Na-DC. Tara, kunin natin yung scam. Hindi, hoy. Hindi marunong mag-drive eh. Science, oh. Ay, yun pala eh. Nasa gitna na ba tayo? Nasa gitna pala tayo. Pwede rin, pwede. Number 1 to, number 1. Pwede. Pwede tayong ano, pwede tayong magtambay. Ayos na yun. Camping. Oh, camp gaming. Campingan eh, alam mo naman tayo eh. Mahilig tayo dyan. Ano pag-pin ko nitong LMG na to square glitch. Yun o, kita mo sa mapa. Sa mapa. Di ba square? Ikaw nga mag-pin. Ito, ikaw nga mag-pin ng baril na to. Ito, nasa likod mo. Oh, may glitch talaga yan eh. Kaya magre-report ako sa Activision eh. I wanna get my refund. Ng Warzone. Mahal-mahal lang pinambili ko ng Warzone eh. Ng ano?
Yung ano, yung game, yung campaign, yung ano, yung campaign ba? Yung hindi yung Warzone. Ako binili ko isang beses na. Diba Raj? Tamba-tambay muna kami dito ah. Bubuhatin ako ni ano, Carlyle. Nako, nako. Airstrike natin yan. Sayang Lods, pag number 1 to, sayang naman, wala ka. Pangit yung audio, di ba? Leverage. Hindi ko maayos eh. Bukas ko na lang ayusin. Ako pala, no? Dami natin pera eh. Orange na. Saan kayo manggagaling? Airstrike ko sana eh. Pag red na yun, airstrike ko dito sa taas natin. Yun lang, hindi ko ma-airstrike. Yun. Yun. Sobra yata. Pero hindi gumagana dito. Paano ba mapagana to? Ayun. Umikot na ba? Naka-strike ko sila eh. Hindi ko naka-snipe. Buyback daw natin si ano, si Daily Flight. Sabi niya ano, si Insanity. Kung pwede lang sana Lods eh. Pag na-DC pwedeng i-buyback. Buti walang naka-sniper sa kanila. Patay na ako dito pag naka-snipe sila. Uy, nandun sila. Yun no? May kalaban sila, may kalaban sila. Eh, kaya mo lang sila. Ten seconds, may pera tayo. Punta tayo sa ano? Gusto mo bumili? Okay. Yun, tara na. Ayun, walang kasama yan. Tirahin na natin yan. Uy! Shit. Kaya, ayos lang yan. At least wala. Bili ako UAV. Sige, sige. Uy, sa likod natin. Sige, abangan natin. Sa baba lang yan eh. Uy! Itong ilang yan. Kita mo? Paano sa ere? Sa ere, balik tayo dito. Sige lang, sige lang. Disabled. Patay na yan. Patay na yan. Uy! May kalaban.
Oh! Bilis naman. Nakamute. Hindi ko maayos din saan yung ano, yung audio. Sige lang, sige lang. Ako na yata ang host eh. Sige. Hindi ko maayos yung insan, yung audio ko. Mukhang ayusin ko na lang bukas. Hindi ko ma-invite sila, ano. Hindi ko ma-invite sila Carlisle. Nakabaon, nakabaon. You know? Hindi ko maayos yung ano, insan. Hindi ko maayos yung mic. Bukas ko na lang ayusin. Pampatakot? Pampatakot? Entrance. Run. Mamaya yan. Pagkat wifi. Dapat mag-panty. Mailig kasi. Mailig kasi ito bukol-bukol. Oo nga eh. Kahit kaumpisa lang, kahit kaumpisa pa lang nilang mag-stream eh, ilabas mo lang suso eh. Punta na, partner ka agad, Facebook partner. Ayaw na lang. Palit ka sa akin, Lods. Gusto mo palit sa akin mamaya pag ano.
O bako? Nakalala din namin sa ano sa Revert nila daily flight. Random kami Pinoy din. Di ba nag-revert tayo? Di ba kayo? Sana. Si Cloud 90s? Uy. Yung. Maraming magbibigyan ng stars. Yung. Sabi lang. Bagong paborito. Mount Summit. Mampas pala ako. Tirayan na yan. Hoy. Down, down. Oh, what the fuck? May kasama pa? Oh, sa taas, sa taas. Oh, may isa pa, may isa pa. Binubuhay niya yung kasama niya.
Ala. Gracias, gracias. Saan, Lods? Di pa looted dyan? Ayaw punta dyan. Ah, hindi pa, hindi pa. Uy, uy. Sige, Lods. Eh. Saan ba yun? Okay, tunog na yun. 800 lang pera ko eh. Ito, Lods. Ilot ko lang to. Tapusin ko lang. Andiyan na ba? Oh shit. Tara, tara. Uy! Buti nakatingin ako. Nakaparachute. Sabi ko, ba't vertical? Vertical yung paano nito ah. The verticality. Ah, it was, ano eh. Pwede. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tirahin na natin yan.
Team wipe eh. Team wipe nakalagay. Hindi, taga-basa lang ng team wipe. Sa baba ka, ay sa police station kayo tapos yun na. Ha? Yan lang. Sa baba na lang tayo siguro. Oh, yun oh. Speaking. Meron. Oh, shit. Sa kanila ba yan? Sa bahay, sa orange. Mag-isa lang ba? Ayun oh. Tang. Sige lang. Patay mo na. Ay, dalawa. Naging dalawa sila. May hack pala yun. Yeah, ma. Yeah, okay. Lodi cakes. Sitan pala yung nga niya, di ba? Gaming. Parang Satan. Oo.
Inamin din pala, no? No, wala. Wala na. Hindi niya naisip yun, ano? Alam niya, nag-i-stream siya, ano siya. Kumikita siya sa stream niya, tapos mag-cheat siya. Kahit yung mga partner niya, kung Facebook partner siya, mawawalan ng ano yun, back to zero.